sa inyo. Ako nga pala si Badsir Spacia, nagbablog. Bali, papakita ko sa inyo yung TV ko na Mountain Peak. Ito guys, pakita ko sa inyo. Yung handlebar na Aerowick na GT2 800, ayan o, GT2, tapos 800mm. Bali guys, pinutulang ko na to siya. Bali nasa mga 500mm na lang to, kasi pinutulang ko siya ng mga 1.5 kabilaan. Tapos guys, itong steam ko naman na 80mm to, na Aerowick din, na oversize. Yan mga guys, oh. Kita nyo mga guys, Aerowick din na steam 80mm. Tapos yung ano ko naman, yung seat post, ito, Aerowick din to na GT2. Bali, 31.6. To. Aerowick GT2. Tapos, yung size niya, yung haba niya guys, 400mm. Tapos, yung size naman, yung laki. Bali, ano to, oversized din siya. Bali, 31.6 mm mga guys. Tapos yung saddle ko naman, Mountain Peak din siya. Ayan po guys, oh. Mountain Peak MTP 5. Ayan mga guys, Mountain Peak yung saddle ko. Tapos ito naman yung frame ko na ano, na Mountain Peak din siya, na inner tube na rin to guys. Bali yung kable nito nasa loob na rin. Bali medium size to, 2020 model. Yan, Mountain Peak na Ninja, medium size, mga kapadyak. Tapos yung port ko naman na 27.5 port. Bali, air shock na to. Mountain Peak din yung tatak niya. Ito guys, so Mountain Peak yung port niya. Tapos yung ito naman yung Shimano ano ko, brake lever. Ito, Shimano non-series to siya guys. Non-series na rin siya. Tapos yung shifter ko naman na Shimano Alivio, 9 speed. Bali hindi siya pare-parehas guys kasi inano ko siya, nakuha ko lang to sa doon sa may C5, nabili ko lang siya doon. Tapos guys, ito naman, papakita ko naman sa inyo yung crankset ko na Shimano Jory na M6000 to. Yung size niya, yung arms niya, bali 175. Ayan guys, oh, 175. Bali hindi lang siya magano makita sa video eh. Bali itong ano ko naman, pedal ko Shimano na SPD 520. Ayan guys. Tapos yung cranks ko naman na 9 speed, yung pinakamalaki niya to, yung pinakamalaki niya 36.
Tapos 12 yung pinakamaliit niya. 9 speed. Tapos yung roller ko naman na Jory na Shimano Jory na 6,000. M6000 yan mga guys. Yan. Tapos yung pinaka yung wheel set ko naman guys, Aerowics din to siya na 29 liner. Yan o, 29 liner. Tapos naka Innova Pro ako na 29 by 2.0. Tapos 35 to 60 PSI. Racing to guys ha, yung gulong ko. Yan. Tapos yung Aerowics na wheel set ko, ayan o, naka HC600. Yan o. Ayan guys, papakita ko lang sa inyo mga kapadyak. HC600. Ayan yung wheel set ko. Bali guys, ginawa ko lang siyang 27 point para hindi siya gaano mataas yung pinaka-fork niya ito, para mas maganda yung laro niya. Ayan po guys, bali ito yung ko. Hindi ko lang para siya mabuo. Bali nagkakahalaga siya ng nagkakahalaga siya ng nasa mga naglalaro siya ng mga 22 to 23,000 mga guys. 23K. Yan mga guys, bali ito yung TV ko. Pinakita ko lang sa inyo ito para dun sa mga beginners. Yan po guys, yung mga lahat ng mga piyesa ko yan. So, Mountain Peak Ninja size medium yung kapadyak, lalo na doon sa mga beginners lang na bikers. Bali para paano ko lang sa inyo kung ano yung mga magaganda na piyesa para doon sa mga gusto nyo na tamang sukat o tamang size. Ito mga guys, sukat na, size pa. Wow! Hindi talaga. So guys, bali hanggang dito na lang guys. Huwag niyong kalimutan, sabi nga ni Capredi, ang umaayaw ay hindi nagwawagi. Hanggang dito na lang guys.